Uy, ay. Today is September 13, 2024. Biyernes nga adlaw ha. Uy, sa libang ko. Amo itong didaan na kuan. Man. Bibingka. So itong didaan nasingadan na kita gidaman no. Nasingadan na kita. Ito atong kukuanon. Ta didi lugar nga parte itong Embankment. Kasumpay ni tikang dito may magay. Oo, magay buntay. Oh. Barangay Solano. Man. Oo, butag din ni magpatukal kay wala pa kita din ni magpatukal. So amo lang ito din ni bibirahan. Kadalila. May datala baga mapakita ano. Hindi ni kanang barangay Solano. Inton sisda mo din hiton trubay. Kayo may mga water lily o mga green.